Makapanayin po natin si Barangay Chairman Dadis sa Barangay 15 sa Nicolas Silva Pastor. Matapos mahulihan siya, nasa loob sa ng beach paper kagabi na may dalang baril, sir. Ano po yung reaction po natin? Yes, bago ko sagutin yung mga tanong mo, Roger, batiin ko muna ang mga nanonood dito ngayon, lalo na yung mga taga-pong radyo, at saka yung mga kabaranggayan ko, saka kababayan ko. Well, itong pag-arrest sa akin, I did not expect na-arrest ko rin ako. Dahil kailanman, hindi ko nilabas yung baril ko, kundi na sa sling bag ko. Hindi kinapapakita. And I have only permit to show that the firearms is legally have a license for arms. Kompleto ako, firearms registration, permit to carry, at saka license to and possess firearms. So, walang dahilan. Pero ang sabi nila, ang violation ko daw, yung nagdala lang ako ng baril sa loob. Yun lang. Yun lang. Kaya tinanong ko sa kanila, bakit ako umaris ko siya eh? Meron naman akong kompletong lisensya ako. Pero yun lang sinabi nila. Kaya kinuha ko, pinatulog ako dito sa presinto. Pero nung magising ako kanina umaga, sabi nila, at 12:30, makalabas na raw ako. Hindi ka na nila kakasuhan, sir? I don't know. Siguro, bakit papalabasin ako kung kakasuhan ako? Kaya, ewan ko, maganda ako. Pero darating yung abogado ko. Pupunta na dito para assist akong sakali pa na magkakaso. Pero palagay ko, as per sabi nila, hindi criminal ang ano ko ito. Hindi criminal. So, makalabas ka na sa 12:30, noon, yun sabi nila sa akin. Okay. Sir, sabi na lang yung violation mo lang, yung pagpasok mo, pinasok mo yung baril mo sa loob sa video paper. Yeah, lang. So, sang-ayon kayo dun, sir, na bawal yun? As per yung nakalagay sa permit to carry, hindi daw pwede na laghin yung mga baril sa mga business establishment. Pero ang ano ko lang dun, kasi mahilig kasi akong kakanta. Dahil sabi ko, at last night, nagkaroon kami ng Christmas program sa barangay. Doon kami nagkakantahan doon sa Christmas program namin, sir. At nang matapos na yun, parang nabitin ako dahil mahilig ako sa kakanta. Karamihan yung may pinutos ko sa aking cellphone, maraming ipinutos ko na nagkakanta ako talaga. Kaya parang nabitin ako. Kaya naisipan ko, saglit muna ako, ituloy ko ang pagkabitin na pagkanda. Doon ako napunta. Wala nang ibang patay ko kung di kanta lang. Yan. Saka kaya minula ako ng 2 bottles of beer lang. Yan lang ang nainom ko. Sir, pag kakasuhan ka nila, ano po yung reaction mo? Kung kakasuhan nila ako, wala akong magagawa, pero I have faith. If ever they file my case, for that matter. So, mensahe, sir, sa mga pulis. Ang ano ko, yung pagdala ko ng baril doon, it's my protection ako. May protection. Alam naman natin, yung malang nangyayari ng mga kapitan dito sa Nicolas, yung malang nangyayari ng mga dating kapitan. Kaya may protection naman kami, mga kapitan. Kami tutulong sa mga PNP na tingnan ng peace and order sa aming bayan. So, why the arrest punong barangay? We are with them
in the implementation of Vision Order. At sabi ko kanina talaga, hindi ko naman inilalabas yun. Nasa sling bag ko. Pero nasa table, sir. Nasa table lang. At saka naman nung pag-aros nila ko yun, ako pa nag-volunteer na meron akong baril siya. Ako, pinakita ko. Because expecting ang lahat, hindi ako aalis pa rin. Dahil sabi ko kanina, kumpleto naman ako ng lisensya sa baril ko. Pero pinusasangka nila. Pinusasan ako. Kaya yun yung ulang ano eh. But I have to face consequences. Ang sakali, sasagutin ko. And but I hope they will not file case for. Dahil kami mga kapitan, dapat may protection naman kami. Huwag mo lang ipapakita sa mga Wala kang bodyguard that time, sir. At that time, sir, meron akong bodyguard. Kaya lang hindi nakasama sa akin. That's the reason that I bring my firearms in that establishment. Dahil iisa lang ako. Okay, sir. Yan. Sige. Thank you very much, Bumpo Roger. At binigyan mo ako ng pagkataon na ma-interview ako para naman may bigay ko yung totoong nangyari sa pagkakalas ko. I have no intention to violate law. Yan lang.